Ephesians 3:21 Ephesians chapter 3 and verse number 21 Open your Bibles there Yeah basahin natin ang sinasabi ng Biblia kung meron diyan walang Bible ipakita yung Bible para mabasa nila because we want everyone to know the word of God unto him be glory in the church by Christ Jesus, throughout all ages, world without end, Amen. Heavenly Father, may You bless You were today. I pray that You would speak to everyone's heart today, Father God. May Your name be magnified, and be glorified in Christ. Then we pray, Amen, Amen. You may be seated. <clears throat> Am I in the right ecclesia? That would be my message to you. today. Ako ba'y ba nasa tamang eklisiya? Oo. You've got to make a decision, no? Kung kayo ay nasa tamang eklisiya, then stay and be involved and listen. Kung palagay nyo na itong eklisiya ng ito hindi tama, then I would advise you to look for one. Tama? Hanapin nyo yung tama kasi hindi magandang kayo ay nasa maling eklesiya. Oo. Okay. Halimbawa, na-find out ko, mali pala itong iglesyang ito. Aba, bubuwagin ko 'to. Ako nang tayo nito eh, 'di ba? Bubuwagin ko at hahanapin ko ang tama. Yan kaya ang tanong natin, am I in the right eklesiya? Now, ang eklesiya, yan po ang Greek word ng church. Greek word. Gusto kong gamitin ng Greek word sapagkat yung salitang church ay hindi angkop doon sa salitang eklesia. Oo. Sapagkat ang salitang eklesia, ang tawag dyan sa English, God called assembly. Oo. Hinirang at tinawag na asemblia ng ating Panginoon. Kaya ang tawag po sa ating church, I Metropolitan Bible Baptist Ecclesia. Oh, at ang sabi dito, unto him, ha, be glory in the church. Na dapat sa Ecclesia, walang ibang niluluwalhati kundi ang Panginoong Yesu Kristo. Walang ibang itinataas kundi ang Panginoong Yesu Kristo. Kaya nakita nyo ang kanta ng choir, di ba? We preach Christ. Walang ibang itinataas dito kundi ang Panginoon. Amen. Hindi ako. Hindi ang sino man tao. Merong mga pastor, merong mga leader ng mga simbahan na ginagamit lamang ang pangalan ng Panginoon upang itaas ang kanilang mga sarili. Hindi ho dito. Sabagat dito, hindi natin ginagamit ang pangalan ng Panginoon. Ipinapahayag natin ang pangalan ng Panginoon. At siya lamang. Okay. So by way of introducing my subject today, ito ang gusto kong sabihin. Controversies are hounding ecclesia today. Lahat ng mga simbahan, lahat ng mga denominasyon, maraming mga kontrobersya. Oo. Manood kayo sa television, makikita nyo yung mga channels na kung saan ay may reliyon. Correct. O ay nag-aaway-aaway yung mga yan. Kung ano-ano mga binabanggit. Kung ano-ano mga sinasabi. Controversy. Controversies are hounding Ecclesia today. A lot of people are dismayed and discouraged in what is happening to many Ecclesias and religions. Oh, Kita nyo, ang ating Pangulo, member yan, ng Roman Catholic Church, di ba? Oh, Pero kita mo, wala siyang respeto sa mga obispo at pare ng Roman Catholic Church. Tama ba ako? Ako hindi ako magsasalita against the Roman Catholic Church sapagkat hindi naman ako miyembro dun eh. Oo. Ang pangulo natin, may karapatan sapagkat miyembro sa ron. Eh kung ako po ang obispo ng Roman Catholic Church at nagsasalita yung member ko laban sa church ko at laban sa akin. Ano kaya yung gagawin ko? Kahit pangulo yan, e-expel ko yan. Nungunawahan niyo ba ako? Oo. Kasi pag si President Duterte, membro dito, hindi siya mas mataas sa akin. Sa MBBE, mas mataas ako sa kanya. Sa gobyerno, mas mataas siya sa akin. Tama. Pag pinag-usapan ng politics, eh, gagalang ko siya. Pero pag member siya rito, pag pinag-usapan ng Bible, igalang niya ako. Yun yun. Eh syempre, eh walang galang siguro yung mga pari sa kanya. Hindi <laughs> ba? O oh, hindi rin niya gagalang yung mga pari niya. At marami siyang natagpuan ko ano-ano unu mga sikreto. Yan po ang problema. Oo. Pag ang mga simbahan, eh napakaraming sikreto. Alright. So maraming mga tao na discouraged na, dismayed na. Kala niyo ba na kahit ang Roman Catholic Church, puno yan. Pag Sabado, puno. Pag Linggo, puno. Pero alam niyo ba, sa Pilipinas lamang, only 26% ng Roman Catholic nagisimba. 26%. Oh, puno. Pero sa percentage ng mga member ng Roman Catholic Church, kakaunti lang nag-aaten. Siguro dito, mas mataas naman siguro dito sa ating ekesiya. Oo, siguro sa atin, ang nag-aaten, 27%. <clears throat> oh, tumawa kayo, papatawa ko eh. Di ba? Oh, there is no perfect ekesiya. But there is the right ekesiya. Walang perfecto, pero mayroon tama. Di ba? May tama. I am not going even to suggest to you that this ecclesia is perfect. is far from perfect. Tama? Makita nyo lang ang mukha ko. Alam nyo lang hindi perfecto eh. Oo. Makita nyo lang ang mga mukha nyo bawat isa. Alam nyo lang hindi perfecto mga tao dito eh. Oo. Oh, well, there's no perfect ecclesia. Why? Because the ecclesia is composed of people and people are not perfect. Di ba? Meron tayong awitin we are sinners saved by grace. Sinners pa rin tayo. May mga pagkakataon nga, nakikita yung attitude nating sinners eh. Yun ang pangit dun eh. Imbis na makita yung attitude ni Kristo, ang nakikita yung attitude natin na selfish. Yung attitude natin na covetous. Yung attitude natin na matigas ang ulo. Yung attitude natin na pride. Oo, bakit? Because we are still sinners. So, therefore, ito yung question. Am I in the right ecclesia? Pagkatapos ng preaching na ito, you can now discern. You can now understand. Nasa tama ba ako? At kapag nakita mo na mukhang hindi yata tama ang MBBE, maganap ka ng tama. Pag nakahanap ka na, sabihin mo sa akin, I might join you. Di ba? Di ba? Malita okay. And there's only one book, only one book that speaks of the ecclesia, and that's the Bible. Uh oh, you cannot put up an ecclesia without the Bible as the basis, without the Bible as the textbook, without the Bible as the guidelines for her faith. and practices. Wala kang makikitang tamang eklesia o tamang church ha, na hindi na-establish sa banal na kasulatan. Now, merong iba't ibang klasing church o eklesia. Merong eklesia na ginagamit ang Biblia. Naunawa niyo ako? Ginagamit ang Biblia. Oo. Itong eklesia, hindi ginagamit ang Bible ipinapahayag ang Bible. Oo. At sinusunod ang Biblia. Bakit? Sapagkat ito lamang aklat na galing sa Diyos na dapat nating sundin. Oo. Kaya sinasabi ko ng tahasan. Sinasabi ko po yan ng prangka. Kung ayaw mong sumunod sa Biblia, umalis ka rito. O, di ba ako yon? Okay ba yan? Hindi. Tama ako, di ba? Ay mo sumunod eh. Hindi umalis ka rito. Alam ka naman ako sumunod sa iyo. Hindi. Usunod ka sa Biblia. Yan ang panuntunan ng MBBE. So atin na pag-usapan. Ako ba'y nasa tamang church? Ako ba'y nasa tamang simbahan? Na, tamang ekisiyang? Oh, ano ba talaga ang tamang ekisiyang? the right ecclesia is number one, the Bible is highly viewed and regarded as the basis of faith and practice. Ang Biblia ay pinapaniwalaan natin na ito ang batayan ng ating pananampalataya. Ito ang batayan ng lahat ng ating ginagawa. Amen ba? Ito ang batayan ng ugali natin. Kaya pang ugali mo hindi nakikita sa Bible. magaling kayo. Umalis ka dito. Ano? Anong ugali? Chismoso ka. Umalis ka rito. Sapakat galit ang Bible sa chismoso. Nakasimangot ka. Umalis ka rito. Sapagkat galit ang Bible sa palaging nakasimangot. ba <laughs> ano, niyo ba ako? Kaya kita mo yung kanta ng, ng dalaga, Happy am I. Amen? Mayabang ka. Palalo ka. Ha? Malis ka na dito. Marami kang bisyo. Oh. Naninigarilyo ka. Umiinom ka ng alak nagsusugal ka, nagda-nightclub ka, umalis ka dito kasi pag nakita kita, lumabas sa nightclub, doon pa lang, papabugbog na kita. Naunawahan niyo ba ako. Meron akong kasama security. Oo. Diba? Oh, Naunawahan niyo yung ako? Oh, tabihin niyo. Pastor naman. Mm -hmm. Si J.O. Anong J.O.? Ha? Hindi job order yon. Joke only. Yan. Pero kahit joke only, palagay ko, alam nyo na seryoso ako dito. Tama. Kasi nais natin ang mga member natin sumunod sa Bible. Hindi perfecto. Hindi rin ako perfect eh. Hindi rin ako perfect eh. Oo. Ang mga taong magandang lalaki, hindi perfect yan. Yung mga pangit, dapat maging perfect. Pangit ka na nga, hindi ka pa perfect. Ano pang, sa kababawi. <laughs> Di ba? Ganyan. E, oh, joke only yun. Pero serious ako. Ha? Alright. So, itong Biblia ito, ang pataya ng ating pananampalataya. Bakit wala tayong imahin dito? Kasi ayaw ng Bible ang imahin eh. Kung gusto ng Bible ang imahin, abay, may malaki na akong imahin dyan. Tama ba ako? O, oh, you know, hindi ko inaatake ang ibang simbahan. O, oh, tinan natin. Ano nakalagay doon sa Exodus chapter 20? Hindi kasama sa preaching ko, eh, pero sasama ko na rin para makita nyo. Tinan natin. Exodus chapter 20. O, oh, beginning verse number 1. Liginaw niya na. Exodus 20 verse number 1. And God spake all these words saying, Sino po Sino po nagsalita? Sino ang salita? Ang Diyos. Di ba? Second verse. I am the Lord thy God, which brought thee out of the land of Egypt, out of the house of bondage. Verse 3. Thou shalt have no other gods before me. Malino yan, di ba? Ano yung tinutukoy diyan, God? Verse 4. Thou shalt not make unto thee any what? graven image. Ano yung graven image? Nililok na imahin. O ha? Tinan nyo ha? Hindi ako nagkasalita. Amen ba? Or any likeness of anything that is in heaven above or that is in the earth beneath or that is in the water under the earth. Huwag kang gagawa ng anumang bagay na kawangis ng nasa langit. Sino ba nasa langit? Ang Diyos. Si Kristo. Di ba? O kaya naman, nandito sa lupa. Sino nandito sa lupa? Sino? Si Pedro, si Paul, si Juan, di ba? O mga anghel sa langit. Or that is in the water. Right ano yun? Mga isda. Kung ano naman. -ano See that? Huwag daw tayong gumawa ng mga ganon. Verse number five. Thou shalt not bow down thyself to them, nor serve them. For the Lord thy God am a jealous God. Kung siya lang, siya na lang. Amen. Sapagkat ang Diyos ay siloso. Ay siloso pala ang Diyos. Oo. Kung Diyos lang, kung ang Panginoon ang iyong sinasampartiyanan, siya na lamang. Sapagkat ayaw niya na may competition. Amen ba? Amen. Ayan, kaya wala tayong imahin dito. Sapagkat nais nating sundin ang Panginoon, yan ang ating pananampalataya, yan ang ating practice. Hindi po, anuman libro, o manual, o prayer book, or supplemental reading, only the Bible. <clears throat> only the Bible. Okay? Nakalagay sa 2 Timothy 3.16 All scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. Ano yung scripture? Ito. Binibigay sa atin para sa ating doktrina. Para tayo ay i-correct para tayo i-rebuke, para tayo matuto, para tayo ay turuan. Bible. Okay. First Peter 2.2 As newborn babes desire the sincere milk of the word that ye may grow thereby. Sino yung mga newborn babes? Yung mga bagong ligtas. Oh, Yung mga bagong saved. O tulad mo, naligtas ka, I think a month ago, di ba? You're a newborn babe. Kahit malaki ang tiyan mo. You're a newborn babe. Ibig sabihin, kailangan mo ang gatas ng salita ng Diyos. Kaya merong new disciples class. You're ang number one. Kaya number one, pag pinag-usapan natin yung tamang eklesiya, ibig sabihin yan, ang Biblia ay ang batayan ng ating pananampalataya at batayan ng lahat ng ating ginagawa at batayan ng lahat ng ating ugali. Kaya nga ang mga Baptists, ang MBBE, o ay law-abiding citizens ng Pilipinas, punta kayo sa kulungan. Kapag kayo nakakita sa Muntinlupa ng member dito, ayaw ko na magpastor. Naunawahan niyo ba ako? Dapat, kung sino yun sa Muntinlupa, ang mauna ako, hindi ang miyembro. Okay. So, yan ang ibig sabihin niyan. Wala kayong makikita ng MBBE na nasa kasino. In fact, Walang MBBE na bumibili ng loto ticket. Oh. mag kayo. Kahit pinag-usapan nyo nung araw, nung isang bilyon na, isang bilyon na, ha? Hindi pa, wala pa nananalo, di ba? More than one billion. Alam ko, pinag-usapan nyo eh. Ano kaya bumili ako ng ticket? Ano, mo one billion? Di ba? Di ba? Ngayon, pag inutusan ko kayo, o 1 billion na, kayong lahat, pumili ng ticket, doon lang kayo bibili. Oh. Pero hindi ko gagawin yan. Wala kayong makikita ng member ng MBB nasa kasino. Wala kayong makikita ng member ng MBB na nananay-club. -nan Wala. Eh kung ako nga, hindi eh. Ikaw pa. Tama ba ako? Oo. Wala kayong makikita ng MBBA na paglabas dyan mamaya. Ano yung nigarilyo? Wala akong pakialam kung anak kita, kung magulang kita, kung kamag-anak kita. Pag meron kang bisyo na hindi mo kaya tanggalin, tapos ka rito sa ikisiyang ito. Amen ba? Yun. Ang tawag doon, discipline. Hmm. Oh. O okay iba ba kayo dyan? O natatakot na kayo maging member dito? O, see? Nasabi ko, talagang ako, talagang tatakutin kita. Kasi gusto ko, pa na member ka rito, hindi sapagkat nagustuhan mo ko. Gusto ko naging member ka rito sapagkat, sapagkat nagustuhan mo ang Panginoon. Yeah. Sapagkat nagustuhan mo ang Biblia, hindi ako. Ha? Hindi ako nagpapagandang lalaki dito. Hindi ho. Magandang lalaki na ako eh. Bakit pa ako mapapagandang lalaki sa inyo? Tama ba ako? Hindi. Oo, hindi yung, hindi yung maging member kayo sapagkat ang sarap mag-preach ni pastor, ang sarap pakinggan, malumanay, malambot. Di ba? Hey, pastor, napakabait. Ayoko yung ganun. Ayoko po sinadya ko na maging matapang ako. Para pag naging member ka dito, naging member ka hindi dahil sa akin, kundi dahil sa Panginoon. Amen. Ha? Hindi kami, si magiging member ako dito kasi ang galing kumanta ni Pastor. Ang galing ng choir. Oo. Hindi yon. I want you to be a part of this ecclesia because the Lord brought you here. Yun yun eh. Amen ba? The Lord brought you here. Hindi ako. Oh, Okay. Pangalawa, the right ecclesia is where the gospel is explained and preached. Ang gospel. Ano po yung gospel? Yung gospel hindi po yung buong Biblia. Ang gospel, yun ang magandang balita ng kaligtasan. Oo. Oh, nagalagay po ito sa 1 Corinthians 15. Basahin natin. Verses three and four. First Corinthians fifteen, beginning verse one. Moreover, brethren, I declare unto you the gospel, ito, ah, which I preach unto you, which also ye have received and wherein ye stand, by which also ye are what? Saved, if ye keep in memory what I preach unto you. unless ye have believed in vain. Kapag tinanggap mo ang gospel, pero ikaw ay nanampalataya ng walang kabuluhan, makakalimutan mo eh. At hindi ka babubuhay ayon sa Biblia. Oo. Verse 3. For I delivered unto you first of all, which I also received, how that Christ died for our sins, according to the Scriptures, and that he was buried and that he rose again the third day according to the scriptures. So ano ang gospel? Ang gospel po sa Greek Ebanghelyo, magandang balita. Ano ang gospel? Na si Kristo'y namatay para sa ating kasalanan. Na si Kristo ay nilibing. Na si Kristo'y nabuhay na maguli. Na si Kristo ay darating muli. Yan ang gospel. Oh, yan ang pinipreach tuwing Sunday morning. Oo. Kaya nga, iniimbita namin ang mga members bumalik paggabi sapagkat doon natin siya sinasamba. Doon tayo natututo pa ng mga malalalim na mga katuruan ng Biblia. Oo. Number three, Oh, ano ba yung right ecclesia? Ano tinuturo? Ayan. Number three, the Lord Jesus is worshipped Glorified. Lifted up. Oo. He is not the subject of any form of debate or argument. Hindi po pinagdibatihan ang Panginoon dito. Siya ay sinasampalatayanan. Amen ba? Hindi po ito uh, yung bang ina-argue. Ha? Hindi po ina-argue. Oo. Oo kundi pinapaniwalaan. Yan po ang Panginoon sa amin. Hebrews chapter 1 verses 1 to 8. Makikita niyo rito kung sino ang Panginoong Yesu Kristo. Sino ba siya? Hebrews 1, 1 to 8. God, who at sundry times and in diverse manners is speak in time past unto the fathers by the prophets, had in these last days is spoken unto us by His Son. Sino yung Son? Ang Panginoong Yesu Kristo. Sino po ang Panginoong Yesu Kristo? Whom God hath appointed heir of all things, by whom also He made the worlds, who being the brightness of His glory and the express image of His person and upholding all things by the word of His power, when He had by Himself purged our sins, sat down on the right hand of the majesty on high. Sino po ang Panginoong Yesu Kristo, mga kaibigan? Ang sabi dito, siya po ay hinirang na tagapagmana ng lahat ng bagay. Kaya binigay kay Kristo lahat ng kapangyarihan sa langit at lupa. Naunawa niyo? Oo. Nakalagay sa Matthew 28. Ha? Ano pa nakalagay? By whom? Sa pag-magita ni Kristo ay nilalang ang buong universe. Oo. Ano pa? Siya ang kaliwanagan ng kalawalhatian ng Diyos who being the brightness of His glory at Siya po ang imahin ng ating Panginoon. Nais kong makita kung sino ang Diyos. Tingnan nyo ang Panginoong Jesucristo. Kristo. Hindi nyo makikita yan sa mga imahe ng mga picture sapagat ito po ang imahe ni Kristo, itong Bibliyang ito. Alright? Yan po ang ating Panginoon. Pangapat, ano po ang tama ikisiya? The Lord Jesus is preached as Lord, Son of God, and Savior, and there is no other. Yan ang tamang ekisiya na si Kristo ay ipinapahayag bilang Panginoon, bilang anak ng Diyos, bilang Diyos. Siya ay Diyos na nagkatawang tao. Naunawahan niyo ba? Oo. Na siya ang tagapagligtas at wala ng iba. Oo. 1 Timothy 2, to 7 Ano nakalagay doon? Basahin natin ha. For there is one God and one mediator between God and man, the man, Christ Jesus. Sino po ang mediator? The man, Christ Jesus. Sino ang tagapamagitan? Ang tao na si Kristo Jesus. Na binigay niya ang kanyang sarili. Oh, verse 6. Ang sabi, na ito ang tinuturo ng bawat preacher. Verse 7, ng apostol, ng lahat ng na mga nagtuturo sa mga hintil at mga judyo. Oo. Sino ang Panginoong Yesu Kristo? Ano ang ating pag-aakala sa Kanya? First Timothy 3.16 Ano kalagay? And without controversy, great is the mystery of godliness. God was manifest in the flesh. Ano yun? ang Diyos ay ipinakita sa laman. Eh, sino yun? Di ba? Oh, Justified in the Spirit. Inaring ganap sa Spirito. Sin of angels. Nakita ng mga anghel. Preach unto the Gentiles. Na ipahayag sa mga hintil. Believed on in the world. Sinampasayanan sa mundo. At tinanggap sa kaluwatian ng Diyos. Sino yun? Si Kristo Jesus. All right. Tinatagalo ko na para maunawaan nyo lahat. Ano pa ang tamang ekisiya? Oo. Ano ang katuruan? Number five. Repentance and faith. Tinuturo ang pagsisisi at pananampalataya. Because of His grace are the only conditions for salvation. Paano ang tao maliligtas? Paano ang tao pumunta ng langit Paano ang tao magikilala si Kristo? Sa pangamagitan lamang ng pagsisisi at ng pananampalataya kay Kristo Jesus. Acts 20.21 Testifying both to the Jews and also to the Greeks, repentance toward God and faith toward our Lord Jesus Christ. Anong ibig sabihin na repentance? Change of mind pagbabago ng kaisipan. Kung ngayon, ako'y nakaharap sa mga imahin, nabasa ko ang Biblia, sabi ng Biblia, tanggapin po ang Panginoon sa buhay ko, humarap ako sa aking Panginoon, tinanggap ko siya sa aking puso, nasa puso ko na siya, hindi na ako harap pa sa mga imahin. Kung ako naniniwala na ang simbahan ko, ang reliyon ko, ang maaari makapagligtas sa akin. Nakita ko ang kamalian. Nagsisi ako. Tinanggap po ang Panginoon sa buhay ko. Ibig sabihin, hindi na ako harap doon sa mga mali. Kundi ako'y mabubuhay na sa tama. Oh, ang reliyon na mimilit na paniniwala. Ang tamang eksiya, hindi ka pipilitin. Naunawa niyo ba ako? Hindi ka pipilitin. Sa akin, maniwala ka sa sinasabi ko, salamat. Huwag kang maniwala ka sa sinasabi ko, impyerno ang punta mo. Yun lang simple yun. Eh. Oh, sa akin, manatili ka rito. You stay here. Good. You don't stay here. Good. Redone. Yun lang yun eh. Hindi ba? Hindi pinipilit. Hindi sinasakal ang tao. Ha? Hindi ginagawang alipin ang tao. Ang reliyon, kahit anong reliyon, ginagawang alipin ang tao. Kaya nga dito ang bautismo, kinakailangan, ano eh, yung pang decision mo eh. Di ba? Oh, ito ah. Kayong mga nabautismuhan ng no, mga baby pa kayo. Kayong mga members, di ba? Bago kayo naging MBBE, ano kayo? Catholic, correct? O. Oh. Sino sa inyo ang bininyagan? Nung mga baby pa kayo, Tasa kamay. O, oh, kita nyo ang dami. Di ba? Number one, nung baby ka, tinanong ka ba ng magulang mo? Anak, gusto mo bang magabinyag? Wala ka naman. Amen ba? Wala eh. Sa pilitan. Ang relay eh yun, niya, para hindi na makawala yan. yan. Habang baby, para ating-ating atin na yan. Hindi tama eh. Nangunawaan niya ba ako? Kaya dito ho, ang pinipinagam dito, yung unang-una, naligtas. Pangalawa, kanyang pinapasyahan nais kong mabautismuhan. Hindi pinipilit kanino man. O. Oh. oh, mag kayo. Tama yun eh. Hindi ba? For example, naligtas ka dito. Tinanggap mo ang Panginoon dito. Hindi ha sabihin sa'yo, pag hindi ka nagabinyag dito, mamalasin ka. Wala yun. Hindi ba wala yun? Hindi ka pipilitin Hindi ka pipilitin dito. Oo. Pero maaari makapagsabing miyembro. Eh kaya hindi ako makaalis dito dahil eh, si pastor eh ayaw kong palisin. Oo. Kung hindi ka susunod sa akin, umalis ka dito. Anong ayaw palisin? Ay mga walang ka ng miyembro. O, ano ngayon? Di ba giging mas magaan ang buhay ko? Oh, Ang iba sa inyo ng mga pasaway, umalis kayo rito mas magaan ang buhay ko. Ini-stress niyo ako eh. Hindi e di wala na yung stress. Hindi ba? O kayo mga magulang, ilan ang anak niyo? Hoy, ilan ang anak niyo? Ha? Hindi ba kayo na stress sa mga anak niyo? Hello? Hindi ba? Ilan lang yan? Oh, kanina may kausap ako Bata yung kanyang anak. Bata pa maliit eh. Cute na cute yan eh. Numalaki na ngayon. Ang sabi niya, Pastor, yung anak ko po eh eh, matigas na ulo. Eh. Oh, o si, nai-stress ka eh. Yan, ilan lang anak mo? Apat lang. Eh ako, libo ang anak ko sa pananampalataya. Libo ang apo ko sa pananampalataya. Eh, kaya sinasabi ko, para hindi ako ma-stress. Kung ayaw mong sumunod dito, is-scram, get out, leave me. Naunawaan niyo ba ako? Oh, oh. Naunawaan niyo ba ako? O, oh, yung mga kabataan dito, ikaw, ang itsura mo, ayoko ng buhok mo. Tindida mo ako. Kapag yung buhok mo, ganyan pa rin, sa isang araw, gugupitan kita. Hindi ako na stress Bakit? Kasi, hindi kayo pinipilit eh. Amen ba? Amen. Ayun. Eh kung wala ng miembro dito, siguro, ang sabi ng Panginoon, Wag ka namang pastor, maging congressman ka na lang. hindi ayos. Tama? Pa pastor ka pa, lalo kang tatanda niyan. Pa congressman ka, hindi ka pa tatanda. Oh. Kaya Huwag niyo akong takutin. Matagal na akong takot. At isa lang kinakatakutan ko, ang Panginoon. Wala nang iba. Kung mayroong mga pastor na takot sa miyembro, ako hindi. Naunawa niyo ako? Oo. At hindi rin kita tinatakot. Oo. In condition ba na if you will follow the Word of God, if you will be here and obey the pastor, if you will be here and follow the Word of God, you're welcome to be here. Serve God, you're welcome here. Pero kung dito ka lang, wala ka namang gagawin kundi maging problema ka pa. Doon ka na lang sa iba maging problema. Hindi dito. Naunawa niya ba ako? Napakasimple niyan, di ba? Hmm. Yung sinabi ko sa anak ko eh. Anak ko yan. Kamukha ko pa yan. Oh. Gagawa ka ng problema dito. skrito sila? Kasi ayaw ko ng problema. O, ang Panginoon ayaw din eh. Di ba? Nais ng Panginoon, tayong lahat maglingkod sa Kanya. Masarap maglingkod kay Kristo. Masarap ang buhay ng tama. Oo. Okay. Hmm. Repentance and faith are the only condition for salvation. Ephesians 2, 8 and 9. For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves. It is the gift of God, not of works, lest any man should boast. Ano ang kaligtasan? Ang kaligtasan ay hindi magiging member ka dito. Ang kaligtasan ay aminin makasalanan ka. Ang kaligtasan, recognize mo na hindi ka may ng anuman. Ang kaligtasan, aminin mo na ikay patungo sa si impyerno. Ang kaligtasan, magsisika ng mga kasalanan mo. Ang kaligtasan, tanggapin mo si Jesus na namatay para sa iyo. Na siya lamang ang tangin tagapagligtas, pagliktas, manamprataya ka sa kanyang pangalan. Iyan ang ibig sabihin ng kaligtasan. Hindi ba giging member dito? Hindi ho. May mga tao dito, member dito, pero hindi ligtas eh. Kaya palaging problema eh. You see that? Pwede kang maging member dito. Pero pwede ka rin hindi ligtas. You see that? Yan. O oh, number six. Ano ba ang tama ikisiya? Ano tinuturo? Ha? Number six. The Lord is Jesus. He, the Lord Jesus is the head of the ecclesia. He is the Savior of the body. We acknowledge no other founder or head of our Ecclesia except Jesus Christ. While other churches and religions acknowledge other human founders, tayo wala. Bakit ang tawag sa Muhammadan? Muhammadan. Kasi ang kanilang founder si Muhammad. Bakit yung Lutheran? Ang tawag Lutheran. Kasi ang kanilang founder si Martin Luther. Ang Jehovah's Witness, sino ang founder? Charles Taze Russell. Ang Methodist sino ang founder? John and Charles Wesley. Ang Anglican Church of England, sino ang founder? Yung Hare ng England. Oo. Okay. Nakunawaan niyo ba ako? Ang Roman, tory, sino ang founder? Yung Pope ng Roma. You see? Lahat yan. Ang Seventh-day Adventist, sino ang founder? Mary Edith Patterson Baker. Alam ko lahat yan. Pero ito, sino ang founder? Hindi si Benny Abante, ang Panginoong Yesu Kristo. Ako'y ginamit lamang na simulan ang eklesiyang ito. Amen ba? Oh, hindi po ako. Sa harapan ng Panginoon, wala akong kwentang tao. Kung hindi sa kanyang biyaya, wala pa rin akong kwentang tao. Do you realize that? Before God, I am a good for nothing man. If not for His grace and mercy, I will still be a good for nothing man. Akala niyo ba meron akong pwedeng ipagmalaki? Wala. Wala akong pwedeng ipagmalaki sa harapan ng Diyos. Kung wala si Kristo, walang kwenta ang buhay ko. Kung wala ang Panginoong Yesus Kristo, hindi ako magigita rito. Kung wala ang Panginoong Yesus dito, sa aking buhay. Masama ang buhay ko. Ako ay nagpapasalamat. One day, nakilala ko ang Panginoon sa buhay ko. At binago niya ang buhay ko at binabago pa niya sa araw-araw. Ephesians 2.23 For the husband is the head of the wife, even as Christ is the head of the church. And He is the Savior of the body. Siya ang Pangulo ng simbahan. Siya ang Pangulo ng eklesiya at siya rin ang tagapagligtas ng eklesiya. Kaya ang tanong ito, number one, ikaw ba'y nasa tamang eklesiya. Kung member ka dito at nasa tama ka eklesiya, manatili ka. Amen ba? If you're a member here, and you believe that you are in the right church, stay. If you think you're not, go look for one. If you are not a member here, then you ask the question, what is your church? Is that the right church? At kung napiho mo ngayong umaga, na hindi pala, sapagat hindi tinuturo, yung tinuro sa amin ngayon, ni Pastor Abante, ito na ang pagkakataon na mo ang Panginoon muna. Hindi ang simbahan. Piliin mo muna ang Panginoon. Mag-decide ka muna na si Kristo ang magiging Panginoon ko at magiging tagapagligtas ko. Mag-decide ka muna na ngayon nais kong maligtas. Nais kong makilala ang Panginoon. Pagkatapos na nagawa mo na yan, Pagkatapos na binuksan mo ang iyong puso kay Kristo, saka ka mag-decide kung nais mo maging membro ng eklisiyang ito. Tumayo tayo lahat.